Hello, welcome back to Everything Burritos. And meron tayo ngayon na i-unbox, pero hindi na siya sealed. Bili ko siya na na open na yung box. Ito yung One Piece WCF KG01 Goldie Roger. Another figure sa ating pinubuong Goldie Roger na shrine. Gold sticker. Ito yung likod. Likod. Side. Ito yung likod. Ito yung side. At yung bottom. Open na natin. Nakabuo na siya. Katulad nung isa nating Roger, no, na WT100 number 55, pinaka-latest na Goldie Roger ng WCF. Ganito rin yung support niya. Clear support, blue base. Yan. Mas na naman ang bigote ni Goldie Roger. May pin siya dito. Ayan. Tapos yung support sa likod. Ayan. So, yun lang, no? WCF KG01 One Piece Goldie Roger. Gitna natin yan. So, thank you ulit sa mga nanood. Pa-like naman ang video kung nagustuhan nyo. Pa-subscribe na rin, and hintay lang kayo sa mga other na Goldie Roger figure na i-unbox or papakita natin sa inyo. Salamat, Everything Burritos. Bye-bye.